Ano? Medyo ka gulo na. Tapos isa nga sa ano. Oo. Nagwa sa bigla ko. Kasi may katambay. Tapos may So, nagwablaw. go na ni siya, Bods? Oo, Oh, sige, okay. Nakagwa na sila. Ay, wala pa, bukas pa. Ay, nga bukas ha. Lika, may sarap. May nag-ano. Go ka muna. Ikaw. Nakatato sa... Sino? Hi everyone. Hello everyone. Wala ti para. Ha? Si Ivy lang. Siya si Mama. Nakibot siya ba? May isa kabalo, hindi siya kakita. Wala siya nakita. Wala si Ivy lang. Ay, nagkakwa at wala yung mga bag. Del, nagkasya lang. Kwaon pa na iya yung mga bag. Kwaon pa lang yung mga bag. Dali lang. Siya lang ni. Okay. Ako lang isa. Hindi ko sa mga. Sige lang, sila natin pa ko. Pag... Ang paalan to, David. Kari bilang yan. Kari lang ako. Ahay. Ama ko, abi ko, Samsung. Ari ng Samsung. Mama! Nga nagibigan! Nakibot ko! Ha? Nagibigan! Ay, para makita ni Lani Boods. Hindi nang Lani capture it. Oo. Video niya? Gina? Hindi ko wala na siyang suspense. Ha? Pero wala na suspense ng table. Gina? Ha? Sige, wala ko. Gina? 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 Mainggat eh! Ay!
ulo. Boy, ikaw gina! Aray ko. What? Surprise! Nagwa ka mo, gali. Kita sa nato nag-istorya na yun, wala? Kasabwat ka, Ken! Kasabwat ka! Kasabwat ka! Okay, isang pagkat ba yun, diba? Di ba nagsulot pa nga duwa to? Paano naman sulot? Digidugay nag-agi si Ace? Si Agi, si Ace lang. Baka bida babe, so kikita ka doon nagatanaw ka muna o. Wala. Di kita doon. Grabe. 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 Grabe nga pinanago eh. Ayo. Okay. O, dali lang. Ay, dali lang. Ako naman. Si babe, hindi nakagiyo. Hindi ka mo kabalo, mag-ano Ang mga numutan na yung may mga gamit ka to. Ang envelope mo to. Di ko ka, ang ganito nila. Tanan. Ato sa bag, sa sulod, may ina to. Wow, may magwaya. Ha? Ila ko yung magwaya. Pero yata na yun. Upgrade ka sa buong. Upgrade ka. Hindi ko niya kabalo magamit ako. Ang balon na yung mga ikwaan video para makapicture kita na nila. Nalatawa ka gani. Successful ka dyan, no? Successful ka dyan, ma. Kaya ang bali, Tita Babe, sige sa July, kaya mo mano, kaya na ano, gito ko ng ticket nila. Wala mo naman kasi dates. Ay, ano na? Amo ni kami una-una, magwa ng kamitan eh. May nag-abot nga, duwa ka mga tao. Eh, siling ko ay mga isa. Yan, pati-deliver sa pizza. Naman kami sa ano, sa sasakyan. Tapos ito guys, magwa ng kamitan eh. Si Grace na kagi ko. Sa ito na pila din yung magkasuwala mo. Ito na, tapos na rin. Nagwan si Grace. Nakalahulog ng kaya, binibis yan. Hindi na, ay nga, ano pwede na, nag-park kami yan, forward kami dito pa sa pati-pati daw. Ang bilang magwala kami dyan eh, nag-park kami, isa ko sa nakyan. Balik ko na si dati mo.